Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Ano ba kayo mag-imbestiga? Laitin yung isang tao dahil siya'y mahirap. Kailangan niya magnakaw. Alam mo, ang landmark mabait. Hindi namin trabaho manira ng pangalan. Anong kinalaman noon? O nga, Ganun ba ang itinuro sa'yo pag-imbestiga? Heck, then kung ganun, malinis siya at wala kang ebidensya, pakawalan mo na. Hirap na sagutin sapagkat ipit sila rito. No ma'am, pakisagot lang. Pag tinanong sa inyo nung kahera, bakit ako short, anong ebidensya, sasabihin nyo, confidential. Wala po kaming sinasabing ganun, Your Honor. Now, of course, pwede ka mag-deny. Of course, karapatan nyo po yung mag-deny. Dokumento binibigay ng Hindi po. IAS. Hindi po. Mga- Kasi if ginawa mo sa akin yon, kunyari akong kahera mo, papalag ako, makipag-away ako sa inyo, I will raise hell. Ever since naman po yun ang process namin eh. No, ma'am, nilalayo mo yung walang kinalaman yung kamag-anak, walang kinalaman yung nanay. Tinanay, dinamay. So what? Kung yung live-in partner niya, walang trabaho. Does it mean dahil walang trabaho ang kanyang live-in partner, siya na ang nagnakaw? Ano mo sa abogado? Sigurado sabihin ng abogado, no. It doesn't follow na, Mr. Tanod-Tanod, for your information, ilagay mo. Idol Raffy Tulfo gigil na gigil sa head security officer ng Landmark dahil nilait-lait di umano ang mga empleyado habang inimbestigahan. Saan ka makakita ng procedure ng cashiering lalo na itong Landmark mag-declare ng shortage kinabukasan na? Hindi binibilang ang pera sa harap after its shifting, malaking kalukuhan yan. It's a fraud, Landmark. Kaya umusok sa galit si Idol Raffy dahil ba pobre ka, suspect ka na agad sa pagnanakaw. Narito ang video panoorin, Landmark at Security Officer winaswasan ni Idol Raffy. Imbestiga sa kanya. Nilait-lait niyo po siya. Pati ang kanyang pagiging mahirap, yung kanyang pamilya, at yung kanyang anak. Tinamay niyo po sa inyong pag-imbestiga. Ganun ho ba kayo mag-imbestiga? Laitin yung isang tao dahil siya'y mahirap, dahil siya'y may anak, kaya kailangan niya magnakaw at siya na talagang suspect dahil dun sa kanyang sitwasyon. pwede na po ako, Your Honor, pwede na po akong sumagot. Ganito po yan ang pangyayari. October 25 po, mga hapon, dinala po siya sa security office nung supervisor po na si Miss Jima Munar. Sabi ko bakit? Sabi niya, sir, short po kasi siya ng almost 5,000. Sir, doon sa treasury po, wala naman pong problema, okay naman po. Tapos doon sa accounting, okay naman po ang mga tally sheet. Kaya pero kulang po siya ng almost 5,000. Kaya sabi ko, sige, iwan mo na po siya dito. Kaya ay kinausap ko po si Erika. Sabi ko, bakit ka na short ng almost 5,000? Hindi po siya umiimik. Sabi ko, okay, ganito na lang. Alam mo, ang Landmark mabait. Hindi namin trabaho manira ng pangalan dito. Sabihin mo lang ang totoo. Okay na po yun. Mga shoplifters nga dyan, nahuli. Pinagbibigyan tayo pa. Sabi ko, balik-balik ko po yun na just tell the truth para maayos natin. Kasi po, malinis naman sa treasury, malinis naman sa accounting. Ngayon, kulang po nga siya. Ngayon, sabi ko nga siya, kasi ito po sa pamamaraan ko po sa pag-imbestiga, tinanong ko po yung personal niya, kung taga saan siya. Sabi niya, taga Quezon po daw siya. Tapos sabi ko, are you married? Sabi na hindi. Meron lang siyang kalib-in. Saan siya ngayon? Nasa ano po? Sa Quezon. Kaiindo lang po sa Jollibee. Tapos yung mother mo, nandun din sa Quezon at saka yung anak niya. Sabi ko nga sa kanya, yan pong mga tanong na yan, Your Honor, tinatanong ko po yun dahil yun ang basihan ko. Dahil sa susunod na itatanong ko uli yun kung... Excuse me, Mr. Chair. Pinaikot-ikot mo ako, Mr. Tanod-Tanod. Anong kinalaman ng nanay, live-in partner, at iba pang kamag-anak ni Erica na imbestigahan mo doon sa kanyang pagiging short? Anong kinalaman noon?
O nga. Ganun ba ang itinuro sa pag-imbestiga? In the first place, ano ba ang credentials mo? Ano ba yung qualification mo para sa pag-iimbestiga? Kayo ba'y nakapag-aral, nag-seminar, nag-schooling tungkol sa proper way to investigate a suspect na nag-short sa kanyang pagiging cashier? Ikaw na mismo nagsabi, sir, malinis sa treasury, malinis sa accounting. Heck, then kung ganon, malinis siya at wala kang ebidensya, pakawalan mo na. Bakit kinakailangan mo kausapin paulit-ulit at madamay pa yung mga kamag-anak at pilit mong paaminin? Your Honor, kasi po, may short po siyang almost 5,000. Kaya nga, ikaw na mismo nagsabi, sir, Mr. Chair, galing na mismo sa bibig mong malaki na malinis sa treasury, malinis sa accounting. Ano pa ang gusto mong maipakita sa iyo para patunayan na siya talaga ay walang kasalanan? Maliban na lang kung merong kang ebidensya tulad ng CCTV. Maliban na lang kung merong eyewitness nagsabi yung 5,000 na yan ay talagang kinupit niya. Pero wala eh. Yes, Your Honor. Kasi ang sabi po ng kahira, na short po talaga siya ng 5,000. Yung mga papilis po, wala namang pong problema. Baka doon nagkaroon ng problema sa papilis. No, Mr. Tanod and Miss Josefina Miklat, kayong lahat dyan sa Landmark, makinig kayo. Okay? Makinig kayo mabuti. Ako ay hindi kahera. Okay? Pero ang alam ko, kapag kayo ay mag-audit ng mga kahera pagkatapos ng kanilang duty, di ba sa harap nila dapat nagbibilangan? Hindi yung wala na sila. And then, pagbalik nila kinabukasan, sa kanyo na sasabihin sa kanila na sila short. Dapat right there and then ang bilangan. Okay? Sa harap nila, hindi yung the following day, you call them to your office and say, meron kayong short. At pagkatapos, tatanungin ngayon nung kahera, paano ako naging short? Pwede ba makita mga dokumento? Ang sasabihin sa kanila, confidential. Ganun ba? Sa Landmark? Confidential? Eh kayo ang nagbibintang. Kayo dapat magpapatunay sa inyong binibintang. Tama? Maybe we can ask the counsel of Landmark to please assist your client. Siguro, sige, abogado, kayong sumagot. Para mang magkaroon kayong pakinabang dito, kayong dalawang abogado. Sorry, I'm nothing against the both of you. Siguro pinag-aralan niyo itong kaso. Attorney, may I get your name, please? Attorney Valentino Janela. Valentino? Attorney Valentino? Yes, Valentino. Are you privy to the case? We are privy to the case because Okay. we handle the case. All right. Who is handling the case? We are. All right. You may answer. Pero Mr. Chair, bago niyan, let's put on record na tumangging sumagot ang Landmark tungkol sa tanong ko. Sa halip, ipinasa tayo sa abogado. Na kung tutusin, dapat sila na mismo ang sasagot niyan. Because my question was very easy. Now, bakit kinakailan pa ipasa sa abogado? Kasi, hirap na sagutin sapagkat ipit sila rito. Then go ahead, Mr. Chair. Pasagutin natin yung abogado. Okay. May we have your Now, please. we have to explain papaliwanag lang po namin yung sinabi ni Mr. Tanod na malinis yung sa treasury at sa accounting. Ang ibig ko sabihin ni Mr. Tanod po ron, nung chinecheck, nagkaroon ho kasi ng shortage eh. Nung chinecheck, yung sa treasury, tinecheck yung journal tape, yung pong mga dokumento, wala ho kasing makitang pinanggalingan ng shortage. Pero may shortage po kasi sa cash transaction. Yung pong sinurrender ni Miss Bendicho na cash, nung binangga po doon sa may sa report, kulang po ng 4,993 point something eh. Kulang po yun. Kaya yun ang sinasabi ni Mr. Tanod. Yun pong mga papel, hinahanap po kung saan ang source ng shortage. Okay, Counsel. Okay, bakit ginawa yan the following day? Bakit hindi ginawa on that same day na mag-out na yung kahera, dapat doon nagkaroon ng bilangan sa harap niya? Siguro po ipapasa ko po kayo doon Yun. sa Sige, specific. from attorney to Landmark.
Good afternoon po, Your Honor. Sige, kunin yung pinakamagaling na abogado sa Pilipinas. Sige. Sige na, kuha kayo. Kulang pa yung dalawa. Next time, pagbalik nyo, magsama kayo ng 10 law firm dito. Kasi po yung mga transaction namin for the day, meron po yung report ang IS. No, ma'am, pakisagot lang. Di ba dapat ang tamang proseso pagdating sa bilangan ng pera, dokumento na iintrega ng inyong kahera, dapat in front of her, doon kayo magkakaroon ng auditing, accounting, bilangan para in case may short, ipapaliwanag. O ito, nasaan ito, nasaan ito. Bakit sa likod niya? Meaning, wala siya, umuwi na siya ng bahay, and then the following day, pagbalik niya, saka kayo maghahanap ng short. And then pag tinanong sa inyo nung kahera, bakit ako short? Anong ebidensya? Sasabihin niyo, confidential. Wala po kaming sinasabing ganun, Your Honor. Ma'am, lahat sila nagganon-ganon, chorus ang pagkasabi na sinasabihan niyo sila ng confidential. Wala pong ganun. Kasi Now, of po, course, pwede ka mag-deny. Of course, karapatan niyo po yung mag-deny. paano po magiging confidential? Pero ang tanong ko na pakisagot, bakit kinabukasan? Kasi wala na pong accounting, Your Honor. Kinabukasan na po ibabangga yung mga sales nila para dun sa mga dokumento binibigay ng Hindi po. ICS. Hindi po. Mga po sila, Your Honor. No, ma'am. I'm sorry, ma'am. I'm sorry. Kasi if ginawa mo sa akin yon, kunyari akong kahera mo, papalag ako, makipag-away ako sa inyo, I will raise hell. Dapat, harap-harap ko, magbilangan tayo. Nagbibilang naman po. Hindi po, pinauwi niyo muna eh. Nabukasan pa pagbalik. Am I right? Ma'am, dalawa sila. Si Ma'am Regina, saka si Ma'am Nolen. Sir, Oh. New Valley po sila. Makati po ako. No, ibig sabihin sa landmark. Ganon din, Makati and pareho lang kalat sa landmark. Ganon pareho sumbong. Ever since naman po yun ang process namin eh. No, ma'am. Nilalayo mo yung sagot mo sa tanong ko. Ang sa akin, bakit kapag nag-audit kayo ng kahera ninyo, pagtapos ng kanyang duty, it should be done in front of her on that same day, not the following day. And then pag tinanong ng kahera, bakit ako short, in confidential at paulit-ulit na lang ilan sa kanila nalagay sa ganung sitwasyon. And then, ipapaharap nyo dito sa taong Mr. Tanod-Tanod na ito, at ito si Mr. Tanod-Tanod, pag nag-imbestiga, pinapahiya, minamaliit ang mga iniimbestigahan niya, pinipilit, at idinadamay pa yung pamilya. Anong kinalaman ng live-in partner, anong kinalaman ng nanay, anong kinalaman ng anak, etc. sa pagkakashort ng empleyado. Walang kinalaman yung kamag-anak, walang kinalaman yung nanay. Yung nanay, dinamay. Pati yung live-in partner, dinamay. So what kung yung live-in partner niya walang trabaho? Does it mean dahil walang trabaho ang kanyang live-in partner, siya na ang nagnakaw? Tanong mo sa abogado, sigurado sabihin ng abogado no. Tanong mo sa dalawang abogado mo. It doesn't follow na Mr. Tanod-Tanod, for your information, ilagay mo sa kukote mo, sir, kamahalan, na hindi porket ang isang tao ay meron siyang live-in partner, walang trabaho, siya na agad ang nagdakaw pagbintangan sa anumang klaseng krimen na nangyari sa isang establishmento. You agree, Mr. Tanod-Tanod? Ganito po yan. Pakisagot lang, you agree or you don't disagree? Or you disagree? I disagree po, Your Honor. You disagree? Oh. So, ang ibig sabihin para sa iyo, pag ang isang tao ay walang trabaho, yung kanyang live-in partner, siya na agad pwedeng pagbintangan sa isang krimen? Hindi po, Your Honor. Kasi ganito po, Hindi, pakisagot lang, you agree or disagree? disagree ko po yun na kung wala kang trabaho, wala na magnanakaw ka. Hindi po. So, hindi dapat ganon. Yes, sir. O, ba't mo ginawa? Ganito po ang purpose po, Your Honor. Yung tinanong ko po siya sa ganon, kung taga saan siya, kasi alam ko nagdi-deny na po siya, sabi na wala. Ngayon, No, sir. Hindi mo na dapat tinatanong taga saan siya, sino siya, anong pangalan. Dapat ang tinatanong mo, yung kanyang tungkol sa kanyang trabaho, doon lang po kayo nag-concentrate sa kanyang trabaho, hindi na po sa kanyang pamilya. Anong kinalaman ng kanyang pamilya? o nga po, Kaya tinatanong kita kanina kung meron ka bang qualification, nag-aral ka ba, nag-schooling ka ba, nag-seminar ka ba tungkol sa pag-iimbestiga? Ikaw ba'y dating PNP investigator? What made you qualified to investigate a theft in Landmark? criminology graduate po ako, Your Honor. Okay, criminology, ganun ba tinuturo sa school mo, sa criminology, pag graduate mo, na kapag ang isang tao ay walang trabaho ang kanyang live-in partner, kailangan
isa na siya agad sa didikdikin mo ng mga katanungan sapagkat posible na siya ay nagnakaw sapagkat walang trabaho ang kanyang asawa o live-in partner? Your Honor, hindi ko po sinasabing nagnakaw po siya. Hindi nga kasi tinanong mo, sir. Hindi mo Oo. patanungin. It's none of your business. Ang purpose ko po, Your Honor, para malalaman lang kung nagsasabi po siya ng totoo. Kasi po, Your Honor, sabi ko, just tell the truth, no? Sabihin mo totoo kung anong nangyari dahil sa accounting, okay naman yung mga papili. Sa treasury, okay naman po yun. Ngayon, assured ka ng almost 5,000. Pabalik-balik ko po yung ganun, Your Honor. Kaya nga, sir, kung pabalik-balik ang tanong mo at pabalik-balik sinasabi niya hindi, dapat tinantanan mo na siya. Hindi mo na sinama yung kanyang pamilya na wala naman talagang kinalaman sa kanyang kasalanan. Granting, halimbawa, meron siyang ginawa. Kunyari na lang, for the sake of argument, meron talaga, duda-duda talaga yung kanyang kilos at maaaring may kinalaman siya. Bakit mo idadama yung kanyang pamilya? Doon ko po At saka isa pa, sir, ulit-ulit mo po ginawa to. Ang masaklap dito, ang masama, nag-report na sa landmark, itong mga empleyado, walang ginawang aksyon ang landmark. And then I've been calling landmark para mag-explain, ayusin yung problema, wala rin ginawa, ayaw makipag-usap. Hanggang sa na-file na yung kaso sa NLRC. And then isa pa itong mga taga-NLRC. Na-file sa DOLE. And then ang ginawa ng DOLE, sa halip na tawagan na naman kayo, ayusin yung problema kasi alam mo bang gusto lang nila, landmark, Mr. Tanod-Tanod, Mr. Chair, ang gusto lang ng complainant is maibalik yung ibinawas na sweldo illegally deducted from their salary. Maisweldohan lang sila kasi hindi naman talaga sila nagnakaw. Ang nangyari, binawas ka ng sweldo, pinag-abono pa sila at inilagay pa sa record na theft ng DOLE. Na samantalang kayo dyan sa DOLE, I've been saying this all along, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Kung nagsumbong lang sa akin to right from the very start, I could have solved the problem. Kung yun ang palang kailangan, then kinausap ko na DOLE and then landmark, pag-usapin, right there and then, pakisoli na. Ibigay ng pera para wala ng problema. Tapos na. Hindi eh. Pinalawak nyo eh. Tapos paulit-ulit nyong winalanghiya yung mga empleyado nyo. Kaya ito lumaki. Hanggang sa dumating tayo rito. Mr. Tanod-Tanod, gaano po kayo katagal na nagtatrabaho sa landmark? Almost 35 years po, Your Honor. The same position? Hindi po. Nag-umpisa po ako sa SRO, Security Relation Officer. And then, how many years? Almost more than 20 years, Your Honor. And then, Tapos, the last 15 years? 8 years, mga 8 years po akong naging head. Okay. Yun nga po ang paliwanag ko po yun. Actually ho, hindi ko inaakusahan si Erica, no? Okay, ang tanong ko, meron na ba ho kayong mga na-handle na o na-experience na similar cases as what we are investigating right now? Matagal na po, Your Honor, mga 1990s pa po yun. Similar case? Opo. Parehong kaso? Oho, pero na-resolve naman po yun. Na allegedly na pinagbintangan ninyo na short yung... Hindi naman po, Your Honor, na ganon. Kasi ang nangyari po dito kay Erica, Your Honor, inamin naman po niya yung pangyayari, Your Honor. Hindi naman nga po siya umiyak. Maganda na po ang ano namin doon, pagkahiwalay. Tapos, Your Honor, kinabukasan po, dumating po yung tsuhin niyang enlisted personnel na Marines, naka-uniform po. Naghahanap po siya sa third floor. Kung sino yung yung supervisor po niya, tumawag po sa akin. Hinara ko po yung tsuhin niya. I invite him sa SICOM. Sa security office lang po tayo. Yun nga ang sabi ng tsuhin niya na Marines, naka-uniforme, bakit daw inakusahan yung pamangkin niya. Sabi ko, we are not accusing your pamangkin. There is something wrong lang. Tao lang tayong nagkamali. Kasi malinis naman kasi yung mga papilis doon sa treasury at saka sa accounting. Ang nangyari kasi, sabi ko, just tell the truth na kasi ang landmark, mabait po ang landmark, hindi naman po naninira kami ng pangalan. Yun nga po, inamin niya. Sabi niya, hindi. Sabi mo, inakusahan mo daw siyang magnanakaw. Hindi po. Tinawagan po niya si Erica, pinapasok po niya sa security office. Doon po, yung nakapasok na po sa security office si Erica,
nagulat po ako dahil nung Erika na kahapon nakilala ko, very sad po siya. Ngayon, nung naharap ko siya, very smart na po yung babae. Sinasabi sa Sorry, akin, Mr. Chair. Kasi, bakit hindi siya maging smart na noong una, tahimik siya, takot? Mag-isa lang siya eh. This time, meron siyang kasama. Kaya hindi siya takot. At saka isa pa, Mr. Chair, sinabi mo, inamin. At sinabi mo, hindi inakusahan. Kung hindi inakusahan, bakit kinaltasan sa sweldo? At saka, umamin, alam mo kung bakit, mas even the hardened criminal sometimes, Mr. Chair, na on record to, na napapaamin, siguro, kahit na talagang tutusin, hindi dapat sila umamin, napapaamin dahil pagod na, stress na. In this case, ilagay kita sa sitwasyon nila na bubombahin kita ng katakot-takot na psy-war, katakot-takot na mga pananalita, pressure. May stress ka. And then para lang to get rid of you, to get rid of the person na paulit-ulit ng tanong, naipit na siya, iniipit siya kahit wala siyang kasalanan, mapapaamin. Did you know that? opo. Oh. Ngayon po, Your Honor, ituloy ko lang po ang Sige po. ko. Yun nga po, yun ang sabi ng Choi niya na inakusahan. No, hindi ko sa inakusahan. Sabi ko nga sa kanya, pinag-usapan lang namin yung pangyayari na talaga. Deserve naman siya for a second chance. Kasi yung record niya confidential naman dito. Sabi ko, sir, sabi kasi niya sa akin, nagawa po niya yon dahil yung nanay niya na-opera ng gallbladder sa probinsya. Ang sabi niya, hindi, matagal na yon. Yun po ang sabi niya sa akin. Tapos yung anak niya nasa probinsya, tsaka pong live-in partner niya. Yung lumabas na po sila, sir, sa sa employees entrance ng Landmark, nakita po yung asawa niya na sumalubong sa kanya. Nag-report sa akin yung guard na, sir, yung asawa po niya ni Erika, empleyado po natin yan. Di ni-research po nila nung September pala, yung asawa niya po si Jonathan Sabidoria, na-employed po na nga sa gift sitter po, yung contractual, yung marami po sila yung tagagawa ng Christmas basket. September 16 po, mga 15 days lang po ang duty niya, natanggal po siya kasi po naglalaro, nag-ano ng mga gunting, natusok yung gunting sa isang krema, tapos tinikman pa niya. Kaya po on the spot, na ano po yun, na terminate po sa trabaho sa ganung ano. Okay, natanggal pero hindi sa pagnanakaw. Opo. Sige, sabihin natin totoo yung sinabi mo, natusok niya yung kanyang ilong. So ano ngayon? Does it make him a criminal? Hindi naman, Just sir. because natanggal yung kanyang mister at dating empleyado ninyo na pinakialaman yung gunting at natusok yung ilong, does it make her accessory to a crime? Is it a crime to have a husband na natanggal dahil natusok yung ilong? Ang sa akin po, Your Honor, kasi po sinabi na sa akin na sa probinsya po yung asawa niya at saka anak. Ngayon yung lately nalaman ko lang po na naging empleyado po pala sa amin. So what? So what kung hindi sinabi na naging empleyado? So what? There are times na people will say things na nakakalimutan nila yung mga bagay na importante sa mga katanungan. Oo nga po, lately ko lang nalaman yun na hindi. But still, wala ka pa rin ebidensya na siya talaga yung nag-short. At saka isa pa, wala bang CCTV sa Landmark nakatutok sa kaha para makita kung nagbubulsa na yung kahera? On that time, Your Honor, yung counter 8 po, wala pang CCTV, pero ngayon kumpleto na po. Kasi Kaya hindi nyo ba ikaw bilang security, dapat on a regular basis, chine-check mo kung yung CCTV ay nag-work. So pag halimbawa, everyday dapat chine-check mo, nung makita mo na hindi nag-work itong day na ito, agad-agad, nagpapunta ka ng technician para ayusin yung CCTV. Your Honor, wala po talagang CCTV na nakalagay. O di bakit hindi ka naglagay? Ano po? Yan, pera yan. Pandemic po kasi, Your It Honor. doesn't matter kung pandemic. Ngayon. Ibig sabihin, pag pandemic, hindi na kayo pwede maglagay ng CCTV. Na-stop po, Your Honor, na-stop po yung... No, Pero it's your kasi- job as security. Dapat ikaw magbibigay ng advice. Di ba? Yun ang responsibilidad mo. You tell the Landmark na, Sir, Ma'am, pera itong pinag-uusapan natin kahak na vulnerable tayo sa pangungupit, possible na pangungupit na mga kahera natin. Therefore, maglagay po tayo ng CCTV
for our own sake and for their own sake. That's your job. Yes, Your Honor. O, ba't di mo nirekomenda? Nirekomenda ko po, Your Honor. Ang nangyari po kasi, So, nirekomenda mo na maglagay CCTV. Yes. Anong naging reaksyon ng Landmark? na-stop po, Your Honor, because of the pandemic dahil nasara po yung department store. Oh, so nasa ng department store. Bukas ng department store, ba't hindi ka naglagay ng CCTV agad before the operation? Oo, yung mga kontratista po kasi, Your Honor. Sir, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Oo. Okay.